Ba't ka galit? No. Bibili na nga siya eh. Nauubos na. Wala na daw guys. Ubos na. Hindi, wala na. Ayan. Bukas naman. Baka makunan siya. Buntis siya 1 month. Wait lang. Wala na talaga kuya. Mami. Mami ako, mami. Mami ka Kakain na? ka te? Siyempre, may anak ko 2 no? Kakain ka ba niyan? Sige, magbili ka na. Kano yan? Renta lang. Dalawa sa isa tayo. Isa na lang. Wala nang available. Kasi kuya, lahat na. Lahat na lang niya iniwan kami. Kasi nandiyan lang kayo malapit. Malapit. Oo nga. Eh, ngayon pa kami nagugutom. Ayan guys. Oh. Isa Ayan, lang. look. Ayan. Madami na ba yung isang order mo? Dadami ako. Wala na sir eh. Wala na. Pagay sir. Naulihid ka sir. Isa lang. Lahat yan niya. Ubus na? Ha? Oo, dalawa pa yung meron po dito. Ano? Ate? Isang order lang to pero Dalawa. lang. Oh, isang order lang daw. Tapos damihan ni kuya. Bait naman talaga ni kuya guys. Hindi lang mo yan. Kasi, di ba yung ano, nakita yung may tato? Yung pumasok dyan kanina? Bakit? Yung matangkad na ano? Oo. BBA player yun eh. Ha? Hindi nyo kilala? Hindi. BBA player yun. Dito kumakain lagi sa amin yun. Ay, oo nga. Nakita ko nga siya yun. Yung may tato na ano. Lagi ko nga nakita kumakain sa'yo. Kumakain dito tapos nag-BFT. Ay, sana all. Customer na din pala namin yun. Ha? Customer na din pala namin yun. Oo naman. Lagi pagkatapos kumain, nag-BFT yun lagi. Ah, hindi siya dapat. Pagkatapos niyang mag-milk tea, sa damit na naman ulit. Ha? Oo. Para ako din may binta. Unfair naman talaga. Ha? Hindi isa nga lang na dami mo itong noodles. Ha? Dalawa kami kakain. Oo. Yung sabaw, dalawa. Gusto nyo? Isa lang. Dalawa kayo kakain tapos isa lang sabaw. Share kami nga eh. Bihawa ka mo cellphone ko. Huwag may iwan na. Diyan ka. Magsan ka? Ano ba to? Nakakawatin ay nawakawin. Ibibigyo lang si Ha? Kinukuhanan mo ako ha. Ikaw eh, si ate yan eh. Hindi ko nga alam eh. O, ang dami palang sabaw kuya. Oo. Tingnan mo puno na yan oh. Bakit bawal dalawang order? Hindi kasi wala nang ano, toppings. Wala na Hindi yung nilagay laman. ng noodles. Anong lalagay ko dyan? Walang ano, yung spring onion? Wala na. Kaya nga uwi na ako eh. Ano ba ito? Dagdagan mo lang. Lahat wala. Paminta. Oh. Yung sabaw, Umaya, dagdagan kumakain lang. ba to si ate ng maanghang? Ewan ko lang. Mangang daw, lagyan. Ah, okay na yan. Thank you, ya. Thank you. Ayan na. Ayan. Lagyan natin Sarap ito, yan. Masarap. Walang spring Kunti onion. lang. Walang spring onion. Oh.